hindi na siya masyado active sa ganon. Ang maganda kasi sa short video, mas maraming mas manood kaysa yung long. Kaya nga, kahit sa kabila doon, no, kahit seconds lang, grabe talagang earnings doon sa kabila, lalo na may mga may kimbot-kimbot lang, ayun. Ka-earning na laki-laki. Ayun. Korekte, dagan naligaw. Yeah, di ba? Pag short video, maraming naligaw kaysa long video. Kaya ganon. Pero dun sa kabila na ko, kahit na ilang seconds na, pag hindi ka visible doon sa kabila, Diyos ko, umabot ng 1 taon bago ka maka-500. Dito, pagka at least umabot ka 2 days, pinaka 2 days, at least umabot ka ng 500 views. Saka yung nga, highlights. Ang yung highlights, mayroon din ako mga kusing-kusing doon. 8 cents, $1. Mga ganun. Kaya pag halimbawa mayroon kayong live, tapos mayroon kayong specific na gustuhan ng topic doon, kasi di ba katulad ng mga area na hindi maawasan ng mga tapos i-highlights, tapos iyan mo. Yeah. Kaya napansin nyo, kasi sabi ko, bakit yung iba parang may mga highlights? Subukan ko, nung subukan ko yung highlights, mas may kita ang highlights. Bira lang akong nagtiyaga manood lang video, te. Kaya nga. Mga highlights, 5 minutes. Kahit nakita mo ilang views lang yan, pero mayroong yan. Basta, may dumaan na isda. Ganun. Tingnan mo sa daldal ko, maubos na pala. Maubos na yung aking saging avocado yogurt. Diba? Sarap ng dinner ko. Kanina, binigyan pala din ako ng cake doon sa katrabaho ko. Sa katrabaho ko kasi, nagluluto siya, nagbe-bake, ganyan. So, binigyan niya ako ng malaking hiwa ng cake. Ang sarap. So, bali yun na rin ang lunch ko. Kasi yung breakfast lunch ko, anong oras pa yun dito? 10:00. So, ang aga, diba? So, mga bandang 12:30, binigyan niya ako ng 12:30 ba yun? 11:30, tapos kinain ko ng 12:30. Yun na ang lunch ko. So, yan mga ganyan. Siya mga dear, matulog na kayo. Ay, matulog na kayo. Matulog na pala ako. Ako pala matutulog. Isang oras, and see you later. Okay, bye everybody. Salamat sa pagdaldalan sa akin. Ako pala matulog, baliktad. Ano pa din? Ako wala na, ligaw na. Tingnan mo, ano ang nangyayari sa nakabaliktad na, di ba? Tapos ayun. Or matutulog. Ay, good night, everybody. Tulog na tayo. Matulog na, syempre. Di ba? Matulog ang beauty ko ngayon. Ikaw na matulog na, te. Oo nga, sana makatulog ako kaagad. Kasi nawawala yung aking antok eh. Kasi kanina nasa bus ako. Antok na antok ako. Siyempre, hindi ka pwede makatulog. Baka lalagpas ka, di ba? Ngayon, wala na pala antok ko. But anyway, bye everybody!